Dahil ko parang kung ano si magiging kasunod po kayo ni but we do hope na at least itong item number 3 kan dispositive motion kan order may patupad tulos kan CASURECO II under the applicable rules and regulations. Halakaw po sa expectations kan mga tao, si eagerness, yan po si term na ginamit po ni Pres Mario Villanueva sa Sabuyang Convo. Si iba nag-aasa po tulos ng immediate refund. Si iba po nga din nagsasabi na dardakula ngayon yan, considering that the computation has to be reckoned from 2015. Kung tutusin pa po talaga, iyo, dardakula. Pero baad kaipuhan na i-temper ta si expectations. So, sana mapagkaulayan na ano si mga steps way forward na dapat gigilikuhon as in aasahan. So, with that, welcome po sa pagdirigo na ini para yung pagkakon. At this point, maibitan po kita from CASURECO II to be represented by the OIC Manager, Ms. Minza Favorito. Good afternoon po sa Gabos. On behalf po of our General Manager, Emelita Mandia, gusto ko lang po magpasalamat for inviting us in this meeting. Inot na inot po, nagpapasalamat po ako sa satuyang highly efficient Mayor kang Naga City, na iyo po ang Chairman po kang MNDC, Honorable Mayor Legacion. Sa satuya pong Vice Chair po, yan po ang from LGU Milaor, yan po si Honorable Mayor Anthony Reyes. And ang Secretary po si Mayor Jessica of Limanan. Gusto ko din po magpasalamat sa Executive Director kang MNDC si Mr. Hubert Rosales. And sa Gabos pong Mayor na yaong po digdi and mga stakeholders. Salamat po maray and good afternoon. So, ngunyan pong hapon, kaibanan ko din po ang samuya pong Director, yaong po si Director kang Naga North, si Director Cornelio. Ang Director po kang Naga South, si Director Maluulusin. Of course, yaon din po ang samuyang Engineering Manager in the event po na may mga concern po kamo about sa mga technical and power interruption. Yaon po si Engineer Cruz and si Engineer Julius Banyaga. Kaibahan ko din po ang samuya pong Public Information Officer, si Mr. Riner Bukay. So, Mayor po, nagpapasalamat po kami sa invitation and aram ko man po na ang issue po niyan is about po naman sa show cause order. So, yan po ako bibilang po OIC. Kung ano man po si mga concerns and suggestions and recommendations po dito, ipapaabot ko po yan sa management na yung naka-official travel po kayo niya si GM Candia. So, kung ano man po si mapag-agrihan, hindi sana po magkaiwa man din po kita ni mga maray na urulay. Sabi nga niyo po kaya sa sarong po objeto po ang Metro Naga Development Council, nag-i-institutionalize po and nag-i-implement po kamo katong Big Brother concept. So, sana po maging maayos man dito sa urulay and yaon man po kung ano po si mga kahaputan, yaon na din po si mga kaibahan. So, thank you so much po. Good afternoon po sa Gabos na yaring ko dyan sa meeting. Meron po kang Canaman, dati pong Director kang CASURECO ka 1998. Estado ko si Paborito sa kasi Mangrusin. But anyway, before I start with the question as regards to this issue, alin po ko na gustong linaw is this. Sorry po kita ng topic may po na yung ito ng an issue, lockdown. Paano mo pinis ka sa regulate? Kasi po nakaka-irundum sa pag-rating. Bago po kita magpadagos ng discussion. Importante lang na oray. Para sa kuya po, ako siguro mas ilot kita na nag-initiate. Isa doon sa sarunglado na nag-initiate mga galing kapalyas na lockdown. Tapos sa epidimo sa Avenue Plaza Hotel kanto sa lang March 23 ngunyan na 2023
Isip po kayo nito, at importansya ka sa kuya, inunta yung kaputat. At once and for all, malinaw tayo, sisay talaga ng original initiate. Tayo ko po kaya din pamantulin, na si Mayor Legacion na accredited grabber. Kung siri, na kami mga membro niya, kaibanan kami sa mga accredited grabber. Kaya dinilinaw, at ako magparapanagos kita kami, na bako magpala kita mag-initiate, kaya mabalik. Kaya kung sa hiling ko, mas inod kami, isa kan pigibong meeting sa Avenue kan March 23, 2023. Kaya panakot ko yung sa CASURECO. Kamu po may surat po kamo sa muya, sabi kan surat sa Indo kay OIC Manager, General Manager India, sabi kan DOA na pero po 2015 kung kapag sobra kapag pataw ng koleksyon sa mga consumers. And nadamo ko, maski na clearly sinabi ni Mayor Legacion na mag-timper ba o mga dardagula na may kukubar whatsoever, pero baka by way of simple reduction, easy and revealing monthly sa current forward, mapabawasan o may susulit. Pero hapon sa CASURECO, isusulit pa yun dahil ang order, susunod naman order ka DOA na 2015, tama ba ka? Tama daw, ang sabi ka Department of Energy, susunod sa indang paghiling ka ng record na sumubra talaga ang patong nilo po 2015. Yan ang mayroong question. Kung sumubra, may ulit pa, anong style kapag ulit sa consumers? Tangani po iba mga kaming balon na yung siguro sa mga constituent alis sa pag-uulay na ini. Ano po? Tuwag mo na po sa mga initial na question alik po sa Banwakang Canaman. Okay, given the question of Mayor Legaspi, we will be requesting a response from CASURECO II management. Good afternoon po. Mayor Legaspi, good afternoon po, sir. So, about po, sir, duman sa refund, ito po kayang na-receive me is CHOCOS order pa lang po ito. So, ito pong refund, medyo po complicated siya, and ang order po is subject to the provision of the Constitution. So, ang CASURECO II po is allowed din po siya na mag-undergo po ng due process. So, duman po kaya sa refund, ipa din po na-identify kung pira po si amount kang i-refund. May pa din po computation na yaon duman sa order. So, sa part po, sir, kang CASURECO II, although sinabi po sa order na di kami pwede, may po sinabi sa order na mag-reply kami. Kumbaga, right naman po na mag-prepare din po kaming reply or mag-respond po naman bago po kami mag-effect ng refund. And mahalat pa din po kami ng order sa ERC. And about din po, mapaluwas din po ang CASURECO II official statement. And yun na po yan, si Saro po na lakaw po ni GM sa Manila. Paluwas ng CASURECO II official statement about po din sa CHOCOS order. So when it comes to CHOCOS order, ang gusto sabihin, kasi hindi man directly sinabi ka mo na mag-answer ka mo na kung ano man sa paagi, siyempre in writing. Ay, yan ang due process. Doing the requirement ka due process is notice of hearing and notice and hearing. Masabit kami, sir, yung very good explanation. Mapaluwas ka mo magkasa yung kontrapelo or kontra-argumento, duman siya pinaluwas ka kahit siya. Ano gibo na po kamo gan? I-prepare na po, sir, ng Samoya pong lawyer. Kasi tinaan po kami, sir, ng 15 days para po magsabit ng verified explanation. So, 15 days na yung magpapasok? Ang 15 days kung na-receive pa is April 28. April 28. Tama mo, sir. April 28. Doon sa dias pa sana. Di ko sasabi yung po, may 3 dias pa pala natatada. Doon sa tinawag palugin, when it needs to file or to make a CHOCOS order. Hindi pa nag-i-expire, So, kami po, sa mga opisina, kuya, hindi ko aram sa kailima ko. Hindi gusto mo po makabasa ka sa inyong reply.
manunupuan talaga. At mahiligtan po rin na dalagan. Yes. But anyway, kung hino po nito ning naka-attach video na picture sa moya, kan sa moya pag-iriba, ining manunod kaning surat kim mayong Legacion, ang CASURECO II, bigyan may nahiling kami mga kaliwanagan ng disa. Ang mga sarawatan matinindo, hindi yun, napigtulo na una, sipaga immediately right after recipient of ganito, pinundo na nga itong si Vincent Award, na din firma naman sa marahalan na itong presyo. Kahit politiko ba supplier, hindi ko kaya nalasanin ko pero ako to, ako ba kung kamong kaiwan, haya ko sa CASURECO, pero gusto kong itama lang na medyo naman matika ng consumer saan ang diferensya ka na ang sale nila sa CASURECO II in comparison with other electric cooperative. At ang mag-istura na ako sa CASURECO partido area, 4 area, sa peak period na nila, peak season, hanggang 11 na sila. Pero pag ining pagong peak season, hanggang maybe also amping kilowatt hour. So ito ni kukupar bisa ko nakita karon ni 17. Tama ko ako sala 17 16 per kilowatt. Pero po. Good afternoon po, Mayor. Resident po kayo po, Public and Provincial Officer ng CASURECO. Sa ngayon po, ang residential 15 pesos, 0.40% tax. You can see. Kaya magtarag 17 maski sa mga... 17 po kita. Bali, as compare po kang March, 17 po kita. Ano yung 17? Nagbaba po kita ng almost mga abot naman po mga 2 pesos po. Kaya As compare ka. so kung nahiling tayo, isa yung supplier na niyo na sabi mga pili man da si kumpiri sa ino sa niya saka sa na pili man ka mo mamili ng supplier best na pili man ka. Kaya siguro makapili kita ng kumparato tapi naman ikat ko dali man nga mo ka perfect ang contractor ako kasi sinagi ito hindi pero ano po kaya but anyway yan po sa kuya sentimento bilang representative ng taga-Banwakan Canaman. Pero may direktor na kami bagong ilir pa lang, di ko araw. Kung maurap man tumalin dyan sa kuya. Surya. Okay. Thank you. Okay po. Siguro, after mo na ni, dagdagan ko lang po, mananungod naman sa pag-receive po kang sa tuyang Shopos order. Na-receive po ni CASURECO II, October 28, April 28, 10 p.m. po na-receive. Pinadala ng ERC, pasado pa alas 12 na rin pag-i. Unan po, base po sa Legal Council ni CASURECO II, past 5 p.m. na pina-receive. Ang mangyayari following days, weekends, Saturday, Sunday. Tapos nagkataon pa, holiday, Monday, May 1. Kaya ang sipuon po kang pagbilang kung 15 days, tinawag po kay CASURECO po, mapuon po siya May 2. Ang pag-lapse naman, May 16. Kaya winterang aldaw pa kita si CASURECO po para makaprepare ng kasimbagan na po. Mananungod po naman siya sa concert. And makakasiguro po kita gabos, after po kayan, maipa-receive sa kasimbagan ni CASURECO II. Yun na po ito ang magiging laman kan sa muyang official statement, mananungod po hindi sa mga issues regarding po naman siya sa concert. Na-receive ni CASURECO II. Sa gabos pong stakeholders na yun. Una po nila ang pagpasalamat na po sa chairman kang Metro Naga sa pag-tribo na iniyo na unsain na gabos na membro kang Metro Naga kabali kita po hindi sa pwede tangibon. May kaputan lang po ako. Hindi pagpaluwas po kang ERC. May hapot po ako. Lalo po sa mga board of directors kung niya lang po siya daliti. Ano po, may pagkaaram po kamo kaniyo sa pag-implementar kaniyo. And pagpaluwas kang ERC. Case number. Siyempre may ang board of CASURECO po
mga directors, ano po naging partisipasyon kani? Kasi sa nagpaluwas po bagang ano pa 2015 pa po dapat. Ano po ang sipag po digdi kang CASURECO, lalong-lalo na po kang chairman. Sa sobrang singil, dahil arap na po na sintay ko lang po masiguro na dahil hindi araw po ganyan ang mangyayari, kaputan po ni Mayor Labas ng Banuaan po ni Milaor, ano pong partisipasyon dito na nagluwas na ang tunay na nangyari, yan lang po ang kahabutan po. Okay po. In fairness, sa po yung presenting duwang director po, hindi Mayor Labas Reyes. Dahil pa po sindahan director that time. Ini mga kontratang ini, nakatandaan na po baga, kung nagkaiwagan ng problema pag-abot naman sa into power, natiligawan po ni CASURECO II way back 2009, 2010. Si mga presenting board po, iningon din si mga na may pag-usida. Kaya kung ihilungan po nito si mga ERC order that time, siguro may 15 years na nga kita malapse na po ang EPPCL, 1 year na lang siya. Yun po yan. Pero sa kanyan po, hindi presente ng komposisyon kaya sa tuyang board of directors sa direktiba, sila po nagigibong paagi para ma-resolveran po ang araw kayo ng issues po. Hello. Kasi kung hihilingon po 2015 may result na. Kung hihilingon kung gabos siya i-return, kung baga po bankrupt yung gabos siguro haganon mo na lang sa kami mga Metro Naga and katabang ng CASURECO sa mga board of directors na higuaon kung paano padigit-digitan kasi malinaw na po sa nagluwas na order na return. So kami mga Metro Naga, katabang na kamo. And CASURECO at Board of Director, kami, lalaglaw na si Mayor Legacion, mga stakeholder, solusyon ng tanang kung ano dapat ang gibuhon. Kasi 2015, imagine kung sisigil ng tagabos i-return, kada wala akong kwarta ang ibabalik. Pero bankrupt po yan kung hihilingon ta. So, niyang kita din para solusyonan o kung paano papadigit-digitan. Yan lang po ang additional na Thank you po, Mayor. Siguro in addition lang po para magkaigo kita ng tinit na idea pag-abot po sa pag-refund, ang CASURECO II po, ang mga electric cooperative, dahil naman po ba kung pag-abot po naman sa inaabot ng over and under recovery. Dahil ang mga basis kan sa toyang power rates, si last month pong available na data, ayun si tigpapasa sa consumer, yun si basis na para makagibo kita ng rate sa existing na bulan. Kaya every 3 years po nagkakaigwa kita ang application sa Energy Regulatory Commission manunungod po naman sa over and under recoveries. Ngunyan, sarap po sa kahabutan naman sa Energy Regulatory Commission dahil may application po kami na 2014, 2015, and 2016 na over and under recovery na may desisyon na po sila. Gusto sabihin, itong sabi nila na expire si term ni CASURECO II, may decision po naman si ERC kung nakasobra si CASURECO II sa pagkolekta, ibalik. Kung nagkulang, kolektahon. Kaya kung hihilingon po talaga nito, pag nagpalawas pong order ang ERC, manunungod po sa over and under recovery, nagre-refund na po si CASURECO II kung may napasobra. Pero detalyado po ang computation niya. Perang taon, kung perang sentavo, kung halimbawa kayo kung sarong taon lang, 12 months, dapat araw po kayo ng figure na kayo po ng refund. Ayun po yan. Kaya kung hindi naman po nito, kung na-desisyon na po ang komisyon si 2016 na over and under recovery, saro pa po yan sa clarification ni CASURECO II, manunungod po duman siya show cause order. Dahil iwanan silang ilot order pa na naipaluwas na supersede po kali, sisabi nilang expire term na kontrata. Kaya inyo po yan, may mga clarification po kita manunungod po sa bagay na yan. Dahil naka-refund na po si CASURECO II and nakolekta na. Kung naka-refund na kita duman sa sobrang nakolekta, nakolekta sa mga member consumer owners and nagdididak pa kita, manunungod po duman sa nagkulang pong taripa sa kuryente ni CASURECO. Sige.
May gusto lang po akong balikan duman sa sinabi ko kasuba ko, pero gusto ko mag-refer duman sa text conversation ko with Chairman Mona and ERC. Sige, sabi ko po sa iya, good morning Chairman Mona. May update po ba about CASURECO II matter? At tibag po niya sa kuya, hi Mayor, yes po. We issued na po the show cause order to CASURECO II and ordering them to refund the amounts in excess of the NAPOCOR rates. We'll try to send you a copy of the order here, or if you have Viber, sa Viber po. Ang sibag ko, and importante si sibag ni Chairman Mona sa kasunod na kaabutan. Thanks much, Chair Mona. I have a Viber po. Was CASURECO II ordered po to immediately stop passing on to consumers such amount in excess of the load-weighted average NPC TOU rate? Ang sibag po niya, yes po. Kaya po baga naman sa sinabi ko kasubago, para sa muya, sa mga consumers, may duwang mahalagang parte si order. And this is found in the dispositive portion. Ano po yan? Itong pagpapapundo sa Indo na mag-pass on sa mga consumers above the or in excess of the load-weighted average NPC TOU rate. So that's one. The second part is itong refund. Pagkapon sa refund, para po sa kuya, sa personal na kapasidad ko, not as mayor, not as representative of the city, para po sa kuya, itong refund, pwedeng pagulayan ito later on. Lalong-lalo na this entails a very large amount of money. And madidibisilan po kayan ang CASURECO II. Besides, nagluluwas na collecting agent lang sila kan mga power supplier. So sinakolekta nila sa satuya na is remit na yan, na ibayad na po yan sa mga power supplier. Dapat may paagi, tangaling makuha nila itong excess payment, and iyo man po ito ang i-refund sa satuya. So pwedeng pagulayan kung paano yan, pero as a consumer, mas mahalaga itong pagpundo na kay itong pag-pass on. Sa unyan, ang bigulayan na magadigdi itong masinlog contract, di ba? Involving 19 megawatts. And kung dahil po ako napapasala, based on the previous information I gathered from CASURECO II, sinating around 4 pesos and how much ito? 4 pesos and 36 centavos per kilowatt hour, nagiging 13 pesos, nagiging 15 pesos dahil naman sa sinasabi nitong pass-on provision contained in the power supply agreement na dahil may mangyari na hihiling. Ayun. So kung pinapapundo ka mo kalito, o di dapat balik sa 4 pesos and 36 centavos. If that is a case, along with other power supplies we are receiving, dawa pa, igwa pang SMEC na may 10 megawatts and dawa pa, igwang pass on demand, nonetheless, pag in-average mo na po yan, mababa yan to about how much? 11.50? 12 pesos? Diba? Or kamali na naman itong siyempre itong distribution charge, itong revenue charge. Tatlong component po ba yan? Si generation, distribution, and revenue. Diba? So, duman na yan sa generation, generation, distribution, revenue. Ikaw pa. Sige. So pag sinararon mo na yan, bakit about 11 pesos na lang kita or 11.50, pasipat 12, di marirahin na sa pagmatic po yan. Di ba? Ngunyan, ang hapot po siguro, ano si nature kay itong kasuguan, napundo na si pagpasa.
pag-pass on sa mga consumers. Ano si nature ito? Is that immediately executory? O subject to appeal pa yan? Such that dahil pa ka masunod, kaya ma-appeal pa kami. Si power supplier ni ngayon, napig-implit, ma-appeal man ngayon. Di ba? Ano ba kasi nature ka itong portion kan order na ito? Is that immediately executory? Ang contention ko, yung magsabi sa kuya ng ibang mga abogado, immediately executory ito. Itong sinasabi nitong show cause order, iba man ang tinutukoy duman. Hilimutan. Si dispositive portion. Ang sabi po, digdig, ayan, submit within 15 days from receipt hereof your verified explanation and show cause why it should not be held liable. You, CASURECO II, why you should not be held liable and why no administrative penalty should be imposed upon you for the following. Number 1, violation of Section 23. Si Ipera law po yan. Number 2, violation of Section 2. Resolution number 16, series of 2009. Ini si obligasyon nito under the order magpaliwanag. Pero ibang kasunod na kasubuan, ibang parte kan dispositive portion, kung dahil po ako napapasala, but iyon na yung item number 3. Shall strictly comply with Section 1, Article 6, etc., etc. Pwede nito ako i-correct kung saan ako kung na iyon ang tinutukoy. Pero ibang base sa text convo with Chairman Mona, igual ang kasubuan sa Indo na punduhon si pag-imponer ka itong pass-on provision. Sa madaling sabi, balik kita sa 4 pesos and 36 centavos. Dahil kabali itong additional charges na nag-aabot ng 13 pesos, ng 15 pesos, idagdag mo pa si distribution charges, si revenue charge, transmission, o kaya minsan inaabot 17, inaabot 18. So kung dahil mo na itong pass-on provision na ito, balik sa 4 pesos and 36 centavos, o di maukmanakuta ang gabos na mga consumers. Maugma dahil mababawasan si kalibisilan, si pagsakit na inaagihan sa laog ng haloy na panahon. Di ba? Bakong obligasyon nito na idepensa na tama si pag-imponer ng pass-on. Bako, obligasyon yan kan power supplier. Kaya makikiulay ako sa Indo, dahil nito i-justify na tama si pag-imponer nito kaya itong pass-on provision. Again, kan ma-interview ako, kung gigibuon nito yan, ang iisipon mi, nakikipag-kunayb ka mo sa power supplier. O hanggang duman lang ka mo sa pag-justify. Ngunyan, ang kahapotan, balikan ko lang, immediately executory pa. Itong order na ito, especially itong balik sa basic rate, 4 pesos and 36 centavos. Na itong, tama po ito, itong refund, na ipa man nadidetermine kung murano. Kaya baan itong parte ito kan order, baan bako pa itong final. Tamayo pa man eh. Di ba? Makakorumpute pa kung pira, kung murano. So ito ang daipa, immediately executory. Di ba? Pero itong dahil na pag-pass on, sa hiling ko, yun na po ito, immediately executory. Based on Section 5, kan ano po yan? ERC Resolution number 38, series of 2006.
particularly Rule 23 on motion for reconsideration, the filing of a motion for reconsideration. Its effect: the filing of a motion for reconsideration shall stop the running of the 15-day period in Section 5 of Rule 22 and prevent the final order, resolution, or decision of the Commission from becoming final and inappealable. However, unless otherwise ordered by the Commission, such filing shall not prevent the final order, resolution, or decision from becoming effective, as the same shall be effective upon the date specified therein or upon the lapse of the 15-day period, as the case may be. So may sinasabing effectivity, o di 15 days, na-receive po nito April 28 plus 15, May, sabihin na pa mga 3 days na iba. After 3 days, what will you do? Iyon ako tayan ang baat pwede ming madaraw sa saindo. Mabalik ba ka mo sa 4 pesos and 36 centavos o daig? Pwede bang masimbang ito? Tama po, kami po baga, mga member consumer owners man, talagang alalalitan man po, hindi ko bayaran. Nababansin. Okay po. Tama po, kami po mga member consumer owners ng CASURECO II. Talagang hindi naman po talagang mayroon talaga din kasi kami nasasakitan man. Pagabot po naman sa kakaputan ni Mayor Son, bali yung man po yan si ginigibuhan ni po muna ng draft ang reply sa Energy Regulatory Commission. Kung hilingon mo po talaga, kung may kasubuan na magsunod po kita naman sa NPC TOU rate sa Luzon, which is 4 pesos and 36 centavos. Pero paglilinaw po, bako po yung eksaktong generation charge na ipapasa sa Satuya. Igwa pa po kitang sarong power supplier si WSM, si PSAM, naglaot na po si PSAM, si 10 megawatts na, plus may 10 megawatts pa kita sa San Miguel. Kung sabihin ko, si generation mix na, yun po, exist total na generation charge na ipapasa sa Satuya yung mga member consumer owners. Pero bago pong eksaktong 4 pesos and 36 centavos, malinaw po yan, plus si mga taxes, yan. Sinyaw na po si distribution, transmission, and generation cost. Yan. Tulo na po yan. Yan po ang pinakamayor na portion kan sa tuyang tulong parte na pinakamayor kan sa tuyang bill sa kuryente po lang muna. Kunya, malapse po si Samoyag ang 15 days sa May 16. Kunya, nasa Metro Manila po sa tuyang General Manager si Papitan Candia para isumiter na po itong sa tuyang kasimbagan mananungan sa Shopos Order. Nayaon na po nga itong kahabutan ni Mayor Son. Kung ihilingon po nito, ang sa tuyang billing cycle, mapuon po siya every 19th of the month. May 19, mapuon po siya sa tuyang pagbasa ng mga metro hanggang po yung katapusan ng bulan na Mayo. Ngunit po, ma-reply kami, yan na si Manang Ini, bago po mag-lapse itong 15 days na tinawag sa Satuya, kung ano po si magiging desisyon, ipapaliwanag po si CASURECO II, kung talagang kaipuhan sunodon itong yaon po duman si Shopos Order, automatic pumain po naman si CASURECO II, nagod po duman sa NPC TOU rate, which is 4 pesos and 36 centavos po. Yan. Yun po yan, kapanin na po yan duman sa magiging laman sa mga official statement or kasimbangan po. Kung may makapaluwas po ng ora mismo si Energy Regulatory Commission before kitang magsagi po ng actual physical reading kan sa tuyang bill nyo yan maabot na bill. Rinel.
Okay, naiintindihan ko na si Generation Charge, bako lang 4 pesos and 36 centavos. Tayan itong para sa Masinloc, equivalent to 19 megawatts. Igawa pa kitang ibang sources. SMEC, 10 megawatts. Ito may pass on ito. So dahil man ito pig-invalidate, dahil kabali sa order, susunod ito. Kung itong basic plus itong additional, kung 10 pesos man yan, kung 13, i-add yan duman sa 4 pesos and 36 centavos. Ito pang nakukuha sa Wisen, ito pang sa Pisang. Kung yan, pag sinumada mo na yan, and then kukuhanan mo si average ka yan, ako sigurado ako, more or less 5 pesos and 50 centavos lang yan eh. O sabi yun tabagang 6 pesos. Plus itong distribution charge, plus itong revenue, transmission, mga 11 lang garo yan. Ang pinakadakula kaya sa Gabos, iyon na itong sa Masinloc, 19 megawatts. Diba? So, dahil man kami nag-aasa na ang generation charge will only be 4 pesos and 36 centavos. But insofar as the power supply coming from Masinloc is concerned, 4 pesos and 36 centavos po yan. Ayun. Sige. Pandua. Pero bago si Pandua, i-acknowledge ko muna si presensya ni Councilor Lito de Rosario and ang presidente kan Metro Naga Chamber of Council, si Simon Lee. Okay. Dahil ka mong mag-asa na ikaw ipapaluwas na order tulos ang ERC within the month. In the matter of item 3, item 3 ito, o item 4, itong manunungod sa pagbalik naman sa NPC TOU rate. Kasi nagpaluwas na rin order ang ERC on that particular subject matter. So kung mahalap pa ka mo, ay bukain mo rin yan. Garo man lang sinabi rin doon na dahil ka mo masunod. Iyo ba yan? Ang mensahe na ipinapaabot din doon sa mga Yan, dahil mo po, bayo kita kaya lang, may proseso talaga. Ano po, may proseso po kita ngayon na kaipuhan i-comply. Dahil naiintindihan ko, linawan ta, ano si proseso? Base sa kasuguan, show cause order, verified explanation on the matter provided in subparagraph A and B kan dispositive portion, April 17, 2023 order. So, mapadala ka mo. Need verified explanation within the period given. And according to you, si last day will be May 16. Okay, assuming na May 16, pero ibang bilang May. Pero assuming na May 16, o sige, padala ka mo May 16. Si San Miguel Corporation, tayo na may Sanirican Masinloc, bakong iyo? San Miguel, yun ang may Sanirican Masinloc? yes po, Okay. kabali na po yan. Sige. So sinda man, dahil implemented sinda, mapadala sinda ni explanation o kaya position paper. O yun na yan ang due process. Yan si process. Kung kinakaipuhan na may hearing, magkakaiguan din hearing. Kabali duman sa pag-uulayan, itong refund. Di ba? O duman na yan, i-determine, gura na talaga. Pero ang punto me, itong nature, itong order na nagsusugo, ibalik, NPCTOU rate, dapat 4 pesos and 36 centavos dapat. O yun yan ang kuta na gusto mong maaraman, tulos-tulos. Ano ba, ma-comply ka mo dyan? Ang sabi ta,
immediately executory. Pag di ka mo nag-comply, hindi ka mo sinasabi din doon, napako yan immediately executory. Diba? Kung bako, ano ang basihan din doon? Kasi ang hinahanap taligdi, immediate relief, kagianan sa mga consumers. And that is probably the reason why in my text convo with Chairman Mona, sinasabi naman na sinusubo ka muna pagpundo na pag-imponer ka itong pass-on provision. Diba? Malinaw si text conversation, malinaw si Simbang, si Kapotan ko, ano sinubo na ba? Na magpundo? At sabi, yes. And iyo man yan si nakakaagduman, strictly comply. O di pag day ka mo nagsunod, day ka mo nag-comply. Strictly. Diba? Kami po nga nakahanda kami na magtabang sa ito, magpaliwanag sa mga consumers na itong refund, dahil mo baka gama-gama. Saka na ito, luway-luway sana. Pero ining balik sa 4 pesos and 36 centavos, iyon po ini si mataon ng kagianan sa mga consumers. Iyon po ini si aasahan talaga. Maadlan po ako, Mayor, sa sinabi mo, and we 101% agree with you. And ito po is a voice ng Metro Naga Chamber of Commerce, which are the businessmen and also the consumer. No? Noong March 31 po, board meeting kami, and we put on a resolution to file a class suit against CASURECO II for 3 reasons. Number 1, maliwanag na maliwanag of the 4 cooperative. CASURECO has been charging us as the highest 18 pesos, 17. That gravely affected a lot of our businessmen. Nagkakat ng aircon use, nababawasan ng customer. Mga ganun din ang mga consumer, nagkakasakit kasi hindi na nag-aircon and so forth. So, sana ma-realize ng CASURECO, as like what one of you have said, kayo din nagdudugsa, di ba? Okay, so that is the voice of the business and the consumers. Very clear that CASURECO II continues to invoke and effect expired and unapproved ERC contracts with their supplier until today. Maliwanag dun sa report ng ERC, okay, no? That's the AES Masilong with the 18.5 megawatt, which expired in 2015. The SMEC with 10 megawatt with no approval by the ERC. Hindi maliwanag din sa report ng ERC. CASURECO II, of its failure to offer bidding on competitive selection process or CSP on time, consequently resulted to its ito kasi yung resolution namin, binabasa ko na lang para di magkamali, to its extended purchase of power from the above mentioned coal producing suppliers. This easily translated through a very high electricity bill since last year when price of coal suddenly soared because of the war in Ukraine. I think that's the reason that has been given. As a consequence, further, for failure to offer a timely CSB, CASURECO II, at present, no, buys almost 30% of its power requirements at the wholesale electricity spot market or West End to augment to its total demand. Prices thereat is volatile
which at times may result to sporadic increase in power rate. Yan. Ang liit kasi. Section na. Kailangan magpalit na ng salamin. So, very clear po yun, no? And I would like to address the body. I'm happy that this is the Metro Naga Development Council. I think two things po I would like to suggest. That one, there should really be an action against the CASURECO management for gross negligence. Second, I would like to suggest to the Metro Naga Development Council sa future na maiwasan ang nangyari yun. And a suggestion to do that would be why not create similar to what Naga City has, a power commission. Baka dapat mayroong power commission ang Metro Naga Development Council para that gets involved in the bidding process so that they would be the voice of the consumer whenever CASURECO II would conduct a bidding process. Baka pwede yun. So, sa class suit, of course, ERC can take a civil case on the administrative case as it was being said. Pero yung gross negligence that suffered by the businessman is, I think, is a criminal offense. No? So when I asked yung mga consultants namin sa chamber, so ano dyan? Dapat NEA might have to take over and implement what has been, as we heard now, parang ayaw nila ipa-implement eh. Baka dapat mag-retire lahat yung mga nasa board. And then NEA will appoint those that will be more friendly to our consumer and let NEA implement what is the recommendation of the ERC. Suggestion lang po ng aming mga think tank sa Naga Mayors. Thank you po. Mr. Charlie Rosario of LGU. Representative of the Sangguniang Bayan of Milaor. Hello. Sa kasarumang buong bayan, nagkukonsumo ng kuryente. Ang sa tuya pong igurulayan na after the discussion of the Mayor of Naga City is mapping out of actions after the ERC order. So ano ang sa tuyang mga gigibuhon na? Ang hustisya dipisil na makuatang bigla. Hindi yung desisyon kang ERC para sa satuyang mga konsumidor. Hustisya. Hustisya duman sa halangkaw na sinigil sa satuyang konsumo sa kuryente. Pero alagad, hindi sa satuya sa Pilipinas, aram ta na dipisil din yung makuha para basta. Ngunyan pa lang nahapon, mientras kita nag-uurulay, tulo ng importanteng issue ang nagluluwas na makakapahaloy sa hiling ko, inda ko po sa ito, makakapahaloy sa satuyang pigmamaot na mahitauna, hindi yung satuyang hinahagad base sa desisyon kang ERC. Tano po, number one, nadangog tatulos ang CASURECO na nagmamanifestan naman kang sa indang due process. Harhalawig yan. May proseso ang late. Diba? Na-mentionar ang manunood sa collecting agent, power supplier. Mayo pa ng desisyon duman sa kung durano ang i-build na sa tuya. May pang schematics kung paano ang computation para dyan. Harhaloy pa yan. Then may hinahagad pa kita ng pundo itong continuous passing of charges, overcharges sa itong mga konsumidor mo niya. These are all propositions. These are all propositions. What I want to suggest now, mientras ng Metro Naga Development Council nanginutan na dito, why don't, may resources man lang pala ng MNDC, why don't we put up a group, a legal group, na yun ang magmatukan ninyo. Tangaling immediatamente, malakaw na ang dapat lakawin. Because if we will just continue talking and talking, then this will just prolong.
So yan po ang suggestion ko, magkakagang Metro Naga Development Council sa rong grupo, legal group maybe, tangani yun ang magmato, magbantay kang mga nangyayari. Tamasin bagang CASURECO. Then, siyempre, maaraman na kung ano. As the days goes by, may litang proseso. Dapat ibang masimbag tools kayo mag-ibuling paagi na masimbagan na. That is my suggestion. Bilang sa rong konsumidoris mga kuryente, nakafocus kita sa CASURECO II, sa power supplies. Pero hindi pa ko tinataram ko dahil ako ang tagapagtaram ng CASURECO II bilang sa rong konsumidoris mga kuryente. Nahihiling ta si problema sa CASURECO II. Pero si problema ng pag-aksyon ng mga queries ng mga electric cooperative sa ERC. Isipon po dito, kung 2015 expire ang kontrata ni CASURECO II, monthly po nagsasabit kami ng rates and yearly nagsasabit kami and may mga application kami sa Energy Regulatory Commission. Manunungod po hindi sa over and under recovery. Pero mayo kung kasimbagan si CASURECO II o dahil lamang nahiling CASURECO II, may problema ang rates nito o ang pinapasa nitong taripa sa kuryente sa mga consumer. Dahil kung hiniwan po nito, ang commission po, ang ERC ang dapat nagpo-protection sa tuwing mga member consumer owners. Ano po? Dahil i-evaluate. Si CASURECO II, si power supplier, nagpapahiling lang po kami ng kontrata. Pwede din disapprove, pabago, or mag-ibang bagong order dahil hindi pwedeng ipasunod dahil hindi favorable sa mga member consumer owners. Regulatory body na kung saan dapat igihiling ang Energy Regulatory Commission ang gabos po na problema. Tapos po ako, nagdududa na kung ano nag-aabot sa bagay na ini na talagang bilang sarong yaon hindi sa tuwing sektor, komunidad, siguro dapat malinawan man po ini sa muya. Maski po ako bilang sarong konsumidores, bako na lang po impyado ng CASURECO, bako na lang nakapagtarang mga CASURECO. Ano man po si magigibuta, manunungod po sa inyo, 8 taon. 8 taon po. Na kung ever nagpaabot dito sa Naga City, dahil hindi maaraman dahil kang ERC karaban po sa Legaspi way back January 9, 2023. Tig-presentar po kang komisyon, kang CASURECO to si mga kontrata. Pero ang sabi kang CASURECO ay kang ERC, may yung problema dahil may provisional authority ka mong nakakapunta. Okay. Yun lang po yan siguro. Thank you, sir. Thank you, sir. Mayor Son? Sige. After ko si CASURECO. nagkasigapot si Comment. Si Sir Hoover. Si Dito and then si Aden. Okay. Ito, legal issue ito between CASURECO II and ERC. Kaya, baan sa indaban dito. Although, did na comment with respect to that. 2010, pinirmahan si Power Supply Agreement between CASURECO II and Masinloc. Ang sabi naman, 5 years, nag-expire kaya 2015, ipinadagos. Apparently, igwang contract, supplemental agreement, supplemental contract na pinirmahan. Ito ang mayong approval. Diba? But big assume lang na regular. O dahil mayong kasimbagan si ERC sa mga queries, big assume man ito na pwede. But the fact is, and as found by the ERC, nag-expire na si original contract, and therefore you cannot expect the efficacy of the provisions under a supplemental agreement to be valid. Diba? So, anyway, si suggestion kan SB Secretary kan Milaor, para po sa kuya, well taken, dapat igwa ng sarong legal team na maasikaso man kan bagay na ini na iyo ang maasigurar
na mangyayari si kasuguan kan ERC ba at daimarhay na pabayaan ka lang na ang nag-uulay-ulay iyo ang CASURECO II, iyo ang masinlok si Danduala with ERC as the supposed arbiter. As consumers, mukhang igawa kitang interest na mag-participate sa proceedings. So, i-volunteer ko ang City Legal Officer kan Naga as one of the members of the legal team. Ang aram ko, ikaw naman lawyer, si administrator ko, at pwedeng i-volunteer man. Kung ikaw ka mong lawyer, sige. And then siguro kung ikaw sa grupo ta, na abogado, pasabi na lang po sa Samuya to compose the legal team with that objective. Ang mayroon po kayan, si suggestion na Power Commission outside Naga, Power Commission kan Metro Naga Development Council. So na konsulta ko na si ang Vice Chair kan MNDC and mukhang okay man po sa mga pag-iriba. Kabali po ini sa tutuparon sa sunod na meeting kan Metro Naga Development Council. So okay man po yan sa Samuya. Taraning makadagdag na puwersa. Okay? So, yun po yun. Thank you, Mayor Son. Okay, good afternoon po. Past President Hooper Picar po from Council Chamber. Actually, ano lang po, lahat yung sinasabi kanina, I always agree with that ever since naman po. Ang ano ko lang po kasi, ito, ano ko lang pero totoo naman, yung binagin kasi lagi due process. Eh, sana nung 2015 na due process na din agad. Nung the mere na hindi sumagot ang ERC, ginamit na agad ang due process. Kasi ginagamit lagi natin due process eh. At ang ano ko lang din po kasi, may tanong lang ako, sino ba ang pinaka-finality? Aabot pa ba tayo sa Supreme Court dito? Yun lang ang tanong ko muna. Kasi puro legalities na tayo eh. Kasi mangyari na, balikan na lang yan. Tanong lang, aabot pa ba tayo sa Supreme Court dito? Ang duda ko paparatingin ito sa Supreme Court. Ang magdadala niyan sa Supreme Court, sana wag yung CASURECO II. Sana wag na. Yung obligasyon ninyo sa ilalim ng April 17, 2023 order, ilimit lang ninyo doon sa pagpapaliwanag ninyo kung bakit may alleged violation doon sa nabanggit na provisions under item 1A, 1B. And then yung kautusan na may isubmit kayo na computation. Sana doon lang. Pero huwag nyo nang ipagtanggol yung masinlok. Sila na ang bahala noon. Kung ay mag-a-appeal, una sa Court of Appeals and later on sa Supreme Court, mukhang masinlok yan. Kasi ayaw nilang, siyempre hindi nila ibabalik yung kinita nila. Ang laki noon. Masaya na sila doon, tayo yung malungkot. So, CASURECO pwede ba? Okay ba yun sa inyo, mga directors? Kasi kasama kayo sa magdidesisyon. Pero dapat ganda tayo. Now, having said that, yung punto ko, yung kautusan na ibalik sa 4 pesos and 36 centavos. Kasi yun yung tingin ko, kahit i-appeal, kahit makarating Court of Appeals, kahit makarating ng Supreme Court, for the meantime, yun na muna. Kasi kung hihintayin natin na maging final and executory, makarating sa decision sa Supreme Court, baka 5 years, 10 years, 15 years from now yun. Hindi na yun yung ninanais natin eh. Ang taas ng presyo ng kuryente, ang daming naghihirap eh. Dahil dyan. Di ba? So, alam ninyo, mas matutuwasan na kami kung sinabi niyo sa amin na susundin namin. Kasi yun naman nasabi ninyo noong una pa, di ba? Susundin yung magiging kautusan ng ERC. Pero hanggang ngayon, ang naririnig namin sa ito, due process eh. Di ba? Akala ko, natutuwa ako nun kasi nagsabi doon si
GM Candia, mga occasions noon, susundin namin ano man yung maging kautusan ng ERC. Kung sana ganun na po ang pinag-uusapan natin, ganun na sana yung naririnig namin sa inyo. Susundin namin yung part ng order na yun, pero yung sa refund, dahil wala pa naman, at saka dahil yung pera na ibigay na sa power supplier, o di doon sa isasubmit namin sa ERC, hihingi namin doon na yung naibigay na, natanggap na ng power supplier ay ibalik sa amin. At yun yung gagamitin pang refund. O kaya kung anong equivalent agreement. Diba? Pwede bang ganun yung CASURECO II? Sige, ikaw ba? Actually, last na to. Actually, yun nga po yung sinasabi. Tutuloy ko lang yung sinabi na, no? Hindi po ako abogado, pero ako no, kahit paano nag-aaral pa rin naman. Ang ano ko lang po dun kasi, pag sinabing na ako si GM sa Manila ngayon, technically, I would like to assume, i-justify na itong nangyayari ngayon. Yun ang sa itsura ng kanilang, ng kanilang yung due process sinasabi. Ang tanong kasi ako, by layman's term, meron na ba sa CASURECO, halimbawa, di ba, may pasugan ganyan, yung bang initial mag-communicate sa Masinloc, oy, because of this current we have to parang intay natin sabihin ng Masinloc na kumontra rin ng Masinloc. Hindi yung CASURECO pa lang, inaano na agad natin, huwag na, padala natin ng Masinloc na because of this ibababa natin or natin, huwag na, I'm not talking about the refund muna. It's more of ngayon lang, magpadala tayo ng Masinloc na ito po ang aming, because of the ERC, tingnan natin, anong response, malay mo, umukay ang Masinloc, okay kami. Sige. Magandang punto yun. Meron na bang ipinadalang sulat ang CASURECO II to that effect? Afternoon po, Mayor. Right after po, sir, nung meeting with Honorable Dimananta last March 23, after po nagpunta na po si GM Candia with our power supplier and ERC, nag-discuss na po about sa mga... Ano yung discuss? Wala bang order no? Ang tinutukoy namin, itong April 17, 2023 order, particularly yung kautusan na balik sa 4 pesos and 36 centavos. Mayroon na ba kayong communication sa Masinloc kung saan sinasabi, uy, dahil sa kautusan ng ERC, i-impose ito huwag na kayong mag-kukolekta noong additional charges under the pass-on provision. Meron na ba kayong ganyan sulat? Yan. Nag-inform na po ang CASURECO II na may araw po kainig na receive ang kooperatiba yung prosesyo. In-inform na ninyo yung Masinloc? Ang San Miguel. And syempre, dahil kontrata po manig, kaipuhan, informal. Dahil ko po alam kung naka-receive man po yung Masinloc yung order from energy regulatory. So, ibig nyo sabihin, lilinawan ko lang, mayroon kayong sulat, hindi yung order dated April 17, 2023, yung sulat na nanggagaling sa inyo. Na kung saan sinasabi nyo, uy, may natanggap kami ERC order dated April 17, 2023 at isang bahagi nito ay ganito, susundin na natin ito, ha? Meron na bang gano'n? Ang yaon po kayo show kasi ito pong refund. Ano po? So wala kayong ganong sulat na tinutukoy ni Hover? I-verify po namin sa kabilo niya. Sige, pag meron, padala nyo kami ng kopya, ha? Hubert, paki-follow up sa kanila. Sige. Si Councilor Lito. Mayor Son, salamat po sa pag-organize ka ng meeting ko niyan with Metro Naga Mayors na yaon po. Laging director mo po akong CASURECO II. Kaya ko po si Director Nelson Legaspi. Ano niya po, Mayor na Canaman. Pero ang pattern po kang pagiging director, pero Mayor na sunod. Dahil ko po alam kung yung ng kapalanan ko makapunta talaga. Pero ano ba, naiintindihan ko si Rene, ang spokesman talaga arrogant. Pero alam mo Rene, isuway mo ako opinion sa opinion mo sa ano. Kasi I think very important that we discuss the issue. Number one,
malinaw naman sa order, 1, 2, 3, explain, number 4, kapigil refund. Naman sa explanation na to, yung total due process, sabi ni Mayor Sabato. Very important naman na alam mo niyan is yung sinabi ni President Mario Villanueva na they already contemplated on filing a class suit. Ano ang worry kanina sa parking CASURECO na naging director ako, naintindihan mo yung sentiment nito. Pag nag-prosper yan, siyempre makakaabutan sa NIA, makakaabutan ang management and board ng preventive suspension o baka mag-take over of NIA for CASURECO's failure to implement a legal order of the ERC. Yan makulog dyan. Dapat yan makulog dyan. Number 2, duman sa apat na order na to, under pain ka mo demanding civil and criminal actions. Pag nilingin itong order ng ERC, under pain o violation of the EPIRA law. Sa EPIRA law, civil, criminal, at so, tapos ang gulo na tatama sa ito eh. Si Patas, si ERC, and here comes the Metro Naga Chamber of Commerce sa legal action. So, siguro, with the Metro Naga Mayors, ang gusto mong malang from the CASURECO side, si assurance na you would step up to protect consumers of CASURECO II. You would step up to kasi may mga pagkakataon ng CASURECO II nadulog sa mga LGU. Ganitong tabang, di ba? Pag may na-increase ang power rates, ganitong tabang na resolution sa Korea na bayan, nadulog ka mo eh. And magnanimos man ang mga sa Korean bayan, sa Korean panunsod, to give that resolution, interposing objections or whatever na hangin ng CASURECO. Now it's high time to pay also the LGUs and member consumers by following the order of the ERC. Second note, Mayor, may pipas pong resolution lang sa Korean Palusot, limang resolution. First, papahold na ba itong CSP nila sa kang April 11. Kaya lang ito na-receive yung surat, medyo suot na they will proceed with the CSP April 11. Number 2, itong paghaman kang terms of reference kang CSP, bigyan po na maging multi-stakeholder. And sana ito, very important to kasi paghaman kang terms of reference, pag bakaling kuryente, takaring maka-involve sa ibang big players and small players, dapat malinaw yan sa terms of reference. Number 3, dapat ang NEA, big request na po sa NEA and ERC to help CASURECO II in drafting the terms of reference. Number 4 resolution is for the NEA to consider ng yung power sa sarong locality na pag-serve kang sarong electric cooperative maging basis kang performance kang electric cooperative. Bako lang itong systems loss, collection efficiency, but yung power, yung amount of electricity pagpapabakan nila. Kasi kung going back, kung 2015 nahiling ninda na iniyo na dahil na pala na i-renew na nag-grant kang ERC sa indang pigahagad na authority and nag-continue pa sinda, dapat mo niyan ang kategory kang CASURECO II nagbaba ng marami makulasan class A, AAA kasi nakawala ang power na kang sa mo niyan. Pag-iling na po, balikan ko lang pig-grant, pig-extend, itong inagad din ng omnibus extension dahil na pig-grant. Dapat na alarm na kanto ang CASURECO II. Gusto sabihin yun, inasert na nito sa masinlok na dahil na kami pig-grant kang pig-agad omnibus extension, kaya dapat ibababa nila ang presyo kang naging krimis ang CASURECO II duman sa part na ito. Kaya for the past several years, araw ka na ang puntakan ng power. So, sana dapat sa pag-determine kang categorization kang electric cooperative, whether Class A, Class B, Triple B, o Triple A, categorization, ibali sa determining factor ang kantidad kang kuryente pagpapabayan ka nila sa locality. Tangari, ang board of directors, ang core plan, ang management, maging marigmat sa mga records niya na kung ma-expire na dapat nagmamadali na sa mag-ayos
And definitely, ayusin niya man ang saya pong CSP, takari pagbakan niya rin palibagong, maghanap din palibagong source through competitive bidding, maging maayos. So yun lang po yung take ko. Salamat po sa Chamber, sa Metro Naga Chamber, sa Metro Naga Development Council, sa attendance ng mga mayors, sa mga mangikinig ng mga mayors sa Matindihan tirahan. Rosario. Lalo na itong from being a director, mayor. As in ka nagtatanong siya kahit ito, nakainin sa iya si Councilor Dong Jason. Pero very meritorious si mga points na big raise ni Councilor dito. And I suppose these are going to be seriously considered by the CASURECO II management. Mga resolutions, especially, medyo mundo na ako naman sa reaction ng CASURECO II as to CSP competitive selection process. Gusto ko as much as possible as many power suppliers will be involved in the process. Pero sinayumahan dahil ang sabi, suod na ngayon sa panahon. Di gusto sabihin, even si dahil napababa ko in terms of reference, dahil pipirit na mangyari itong pending niya. Diba? And kung matatandaan tabi nito, Riner, I do not know if you were present during the March 23 forum. Sinabi mismo naman, si Sir ang naman na CASURECO. Sinabi naman mismo ni Chairman Mona na based on experience, may advantage kung masalit itong PPP na power supply. Kapag 20 and above, bibira lang po kaya ang makakapag-participate. Limited to 3 big power suppliers lang. And nasabi ko pa nga ni Kaito na for all we know, or we do not know, dahil kita nag-aaram, nag-uulayan. Kami sa CASURECO II, kami sa Almay, kami sa, di ba? Pero may big bad kunyari yan. Pero pag mas dahol si power supplier, mas talaga masasabi na competitive and more beneficial to the electric cooperative as stated herself by Chairman Mon, si Councilor. I-detect lang po, Mayor. Ito pong bigpas na resolution kan sa Gunya Panuso doon, joining electric mo. So, dito mo siguro i-provide ka itong mga Metro Naga Mayors na mga sanggunian for study and evaluation and probably adoption. Joining electric mo po ito meron na So sana po, CASURECO would allow yourselves to answer. Simple man lang po ini. Para lang po, to refresh us, ito po mga tigsarabi na subago. Tama po ba si Quelmi, may simbag na si CASURECO 2 months order? May sinimbag na po siya, day pa. So day pa po, tama po, day pa. Hindi pong simbag na po ba na binibilog? So pumayo pa di binibilog? Because basically we only have what? Until May 16 based on your computation. Napagulayan na po ba ini sa board kung ano ang isisimbag duman sa tama-tama, may doon po itong board of directors. Napagulayan na po ba kang board ang simbag duman sa ERC order? Duman sa show cause? Duman mo na po siguro. Kung napagulayan na po sa board. Dahil pa po, gusto sabihin, you have what? May 10, ang sunod po May 16 na, until now, a contentious issue, dahil pa nag-uurulay ang board.
regarding the answer. That is the, tama po ba? Yes or no man lang po yun. Dahil ako nag-uulay ang board. Pwede po ba maaraman tayo? The Troop Director Cornelio, sir. Good afternoon po sa kabos. Inot manggiraray sa kuyang idol si Hero Legacion na larong inaagaw ni Konsyal dito. And mga mayors and Kuya Pres Mario, good afternoon. Pagkuma po akong inaabot, pero gusto ko nang magtaram kasi... Actually sir, sa ito po nakadali, Board of Directors. Yes. Ibalik na po doon. Ano itong merit na mong hapon? Ang punta sir kung napag-ulayan na ba sa board ang sa indupong simbag kang CASURECO digdi sa ERC decision. Okay. And itong kay Conserolito na kung natabot na sa Moya, gusto ko mong ipaabot sa kabus na after we received the ERC order, nakipag-communicate po kami sa Moyang Legal Council, si Attorney Lerios through Zoom with the board, and we discuss everything. And ako as Naga, sa totoo lang, bugbog na ako dito eh. Sa totoo lang, grabe na ang namamatian ko nito. Kasi nasa Naga po ako. Itong iba kong pag-iribang direktor, nasa Director, Naga. para po, dahil po kita Okay. kasi apologies po. If you can directly answer the question, kung napag-ulayan o daig. Napag-ulayan, and Ano po ang napag-ulayan? With all due respect po, ano? Yes. Para po, we do not want to hear gaslighting, ano, okay, so can I answer this freely or ipupundo ako? really. So, hayaan niyo po nito akong magpaliwanag. So, sa oras kong ito, nag-decide kami. Kaya sumunyan si GM niya po sa Manila para i-finalize ang simbag ni ng CASURECO tuman sa ERC. Diba po tapos? And para kasi natutungkusan ko man itong mga kahabutan. Pati na ni Mayor Legaspi, tatanda ko to. And araw po kayo yung mangyayari. Since ang kwintada may matapos po ang 15 days, 16, dahil na po dyan maabot, before 16, pag na-finalize na po itong sa mong kasimbagan sa ERC, ipapaluwas mi ang sa mong kasimbagan, papadaran mi po ang gabos na yaon diti. And maabot po kami ng press-con para ipaliwanag and pwede mang nilaray ko mo naman mag-abot kung ano. Yun na po yan ang final. Pero dahil ko po pwedeng maditalyes kung ano ang samuyan kasi dumaan na po kami mapaliwanag. Friend po, copy na ipataong and mag-present po. Ma-invite po. Sige. It's good to hear, Director, na napag-ulayan na po pala. Yes. It's Including itong it's assuring na napag-ulayan na pala. Pero ang sunod na pong hapon, may ito po bang paluwas din doong statement, April 21, sa ito pong official Facebook page. And I will read it. Kasi po usually po pag sa CASURECO, ang na sinasabi, any official decision or any official communication is presented with the board. Tama po ano? Before we issue. Naagi po sa board. Tama po. Sabi po nito duman, if in fact po, this is a recording, pero duman po ako sa may turo. Ang sabi po nito Rigby, so ikuhin ko lang po ano para i-connecta ko duman sa pantulong. Sunod mo nga po. Alagad anuman po ang ipaluwas sa desisyon ng ERC, manunod sa isusumiter na manifestasyon kastuyang kooperatiba. Iyuman po ang susundot as ipapautob kang manihamiento
as in papaurbo ng interes kan mga member consumer owners sa mga nasasakupan na ini. This was April 21. April 21. The decision of the ERC was published in their ERC website April 18. It was communicated to us around April, ito po sa po ni Mayor. April, sometime, ano na po ito? So, kung makapag ko lang po, hindi po bang statement na ini issued by CASURECO? Napakulayan po ba ini kang board? Has this been an approved, is this an approved statement of the board? Dahil po, pwede, maduman ini sa sunod na ako. Okay, siguro ako na nasipag. Pagkabog sa bagay po yan, kung matatandaan na, si Post-Teaser, April 21st, CASURECO official page. Nag-meeting si Chairperson sa Naga, March 23, 2023, na kung saan naghahalap na kami ng order dahil according to GM, nagsabi na si Chairperson Di Malanta na mapadala si Danisho o Soften. Kaya lang, kung mahiling po rin do, April 1, kapalawas kami ng araw kaya na statement. Dahil 21, which is naghahalap kami kasi showcase order na ma-receive. Dahil kung hilingon mo po talaga, na-inod si manifestation ni CASURECO II dahil naghahalap na po kami kung ano si decision nila. Manunungod naman sa napag-urulayan kang March 23, 2023. Ano po, tama. Kung April 21 po yan, nag-reading na naman po kami dahil may cut-off ang satuyang reading period. Nakaibuhan may habol ito kung ano man si magiging final decision. Dahil kung hilingon mo po, showcase order, March 23, sinapag-urulayan duman sa dialogue. Ang nangyari, mahayo pa si ERC, nag-follow up na po si GM duman sa Manila. Manunungod duman sa showcase order. Pending kayan dahil naghahalat na si tao sa Samuya kung ano si stand ni CASURECO II. Dahil nagpupuuna naman po si pagpasakan sa tuyang mga Remember, on the point of view of a spokesperson to spokesperson, public information officer to public information officer. Okay. Gusto sabihin, iniyo just to appease us. This is not the real sentiment of CASURECO. Ang gusto sabihin ko kaya, ang sensing, ang messaging sa muya, pinaliwas lang nindo ini, tanganin umuruntok kami. Bako. Kasi araw po kayo ang sitwasyon. Sige. Naka-publish na po si manunungod naman sa dialogue. Ngunyan, naghahalat po si magiging desisyon kang sa tuyang si mga tao duman sa desisyon kang Energy Regulatory Commission kung ano ang susunod doon. Dahil mayo pa pong nakakaputan si CASURECO II that time. Sige. Dahil naghahalat po kami. Alin. Sige po. Okay, sinabi nito na masunod ka mo. Okay? Kumunyan, ikaw ng kasuluan. Pero dahil nito sinasabi, kumunyan sa Samuya, na masunod ka mo. Ang tinutukoy ko dyan, bako si Rifan, na pag-uulayan pa yan, kundi itong portion kang order na nagsasabi, effectively bako yun si exact wording, pero effectively, sinasabi na ibalik nito sa 4 pesos and 36 centavos. So ang hapon, masunod ka mo o daig. Kasi sinasabi nito, masunod ka mo, pero man yan, sabihin nito sa mo yan, masunod ka mo o daig. Yan po ang laban din sa mga official statement. Alam mo na lang po siguro. Dahil sa kunyan po kaya na ibang kami magkatao pa din categorically yan siya. Sa madaling sabi, mayong saysay, mayong halaga, si April 21 statement nito. Malinaw po na sabi na kani, tinatalan kami ng 15 days para magsimba. Po. Kunyan, siguro... Ulitin ko lang, itong 15 days is on item 1A and B plus itong item 2 yata. Pero itong kasubuan na ibalik sa NPCPOU rate
which is, according to you, 4 pesos and 36 centavos, ito ang gusto mo yung madahon. Kung totoo, si sinasabi nindo, kung may saysay, si statement nindo kan April 21, 2023. O nagsusumba lang pa. So, sumayong saysay. Dahil may kayuhan tubo doon, ano man na statement dito. Si board ba? Ang sabi dito na napakulayan kan board. Ikaw bang decision ang board na nagsasabi na susunod dito ang itong portion na ito kan kasuguhan kan ERC o kaya si kabilugan? Ikaw bang kamong resolution? Ikaw bang discussion? Board. From the time of receipt of the April 17, 2023 order, may resolution ba na nagsusulo sa General Manager na susunod doon na ibababa na sa ayon sa NPCTO rate? Ikaw ba ang board? O may docket ng directors na doon sa ibababa resource? Mayo? Ang silence, bako means yes ha? Ang silence means yes sa ibang orulayan. Parang na lang po kayo dito. Ilan na ilon po. Talagang kung ilon po dito ang board nyo niyan, duduwa. Ibang po kami baka siguro sabi ko No, Rainer, kayo muna. Doon pa na lang po siguro magpaluwas kami. Maski mayong board, dapat nag-aaral ka. Maski mayong director na yaon. With more reason na iguang duwang director. Kako, makakapagsabi, kung pipulayan yan o daig. Di ba? Dahil man kayo po, nadarang digdig gabos na directors. Or majority ka directors. Di ba? So, I would take your silence to mean na dahil man talaga nito na pag-ulayan sa board. Kung susunod doon, udain si April 17, 2023 order. And mataram ako, disappointed ako sa inyo. And I think yung man din yan, si mga mayors na yara ulitin and all the stakeholders here present. Importante kayo ang ERC order dated April 17, 2023 and dahil tulos nito na pagtulayan. Pwede ba na magpaabol ng special board meeting ang CASURECO II? Regarding the April 17, 2023 order, dahil pwede itiwala ng ini sa General Manager. Dapat inbuelto si current Board of Directors sa pagdidesisyon. Kamu si policy making body kan CASURECO II. Yaon ka mo dyan precisely for this very important matter. Diba? Ako nangako po ako, and I think iyo man si mga mayor, si mga yaon din, na magiging mainamon kami sa tahukan order na ilikan ERC. Natatabangan mi pa kamo insofar as the issue of refund is concerned. Si mga consumers, mga netizens, ang kamautan nila, ibalik tulos i-refund tulos, pero nakahanda kami na magpaliwanag, magtabang, pakalmaon sila. Dahil pa, difícil intindihon po yan kan mga ordinaryong konsumidores, pero nakahanda kami na magtabang po sa saindo. Kaya lang, itong importanteng partikan order
na dapat sunod nindo tulos-tulos o magiging kabiluhan kan order, di pala dito na pagmulayan. Dahil ka mo nagpa-upload ni board meeting for the purpose. Diba? Si John, grabe din ang konsumo dito sa kuryente, di ba? Ang sabi dito sa kuya, puta na, kita na, nawasa kan mga aging taon. Pero dahil sa halakaw ng taripa kan kuryente, ay ang nawasa. Sa mo yan, halakaw naman kinamay ang taripa. Di ba? Sa ibang konsumo. Kasi po, I am expecting, ano po ako, BOD ng Naga City People's Council, I am expecting na ini pong stakeholders meeting ta po, ang mahahaman po digdiyo, itong magayon na programa po, na kung magkakaigwa ng refund na araw kang suggestion, sila na nga rin po sinag-inot na nag-suggest na padikit-dikitan, okay man sana yan. Pero mayo man po pala kitang mangyayaring araw ganito kasi ang nangyayari po, si legalities po ang pink. Tatarakin ta. Pero ang nangyari po, nabasi na lang kita digdiyo sa sarong papel na ni ano po, natik hiling ta na tinaunan pa rin kamo yung 15 days. Pero ito po talagang kasimbagan, ta sabi nga ni po ni Mayor, pwedeng maging katabang sa pag-isip po kung paano. Pero dahil pa po nga ni pala nagkaigon ng board meeting. So paano po? So garo, sa ili ko po garo magiging useless yung hapon ta. Ano kaya po kung okay man po itong may legal group pero kaya po kita layman's term, ano po, see you in court, gano'n kaya. Gano'n magayon po kung tatayaon po ang mga matitibay ng mga leader kang iba't ibang Metro Naga Development Council po, tapos yaon man pang iba-ibang kagawad sa kamo po, baka mas magayon po kung medyo nasasakitan ka mo po mag-isip kung paano magta po ini sosolusyonan. Baka maging katabang, magtarabangan po kita. Kasi kung ang urulita po, pero see you in court, si legalities na lang, si 15 days na lang ang pagpaparahiling tagaro po sa kuya po na ordinaryong consumer, makulong po ni Maray. Nag-asa na po kami. Medyo may ano pa po kamo, may public. Ang social media ta po muna sobrang powerful na masakit po sa sarang consumer na ROB. Ano po pala si Kuway, ipo to si Inot ng sentiments. Po, si Lolo kaya po nagbayad pa sa naning bill. May real property tax po na 2 pesos na 2 beses po tiglaog sa tuyang bill. Baka pag nag-meeting po ka ulit, mahiling man po nito ni Tano tayo po kami real property tax na 2 ulit po na charge. Bali 2 pesos times 2, nasa 4 pesos po. Kada saro. I-check window po, minsan data na masyadong nahiling ang mga binta. So, kunyan lang po ni, kunyan na ang bayad sa ito. So, yung lang po yan bilang ordinaryong citizen po ang Naga, nag-aapila lang po ako sa Induta. Kung totoo sa nakasalalay po sa Indo, ang magiging decision kung masunod po ka mo dahil kung sa ko po nakikiulay ako, dahil na po kita gamit ng mga legalities kasi si lawyer po ino for sure masimbag po yan yung ini-depend sa po kamo. Pero po, isipon man po nito kami, akamo man po nga ni consumer man sabi nito. So gawas man po iging favorable sa kanya sa ro. Iman sana po, salamat po naman. Po, nakakahirap sa ito ng presidente ng CASURECO. Pero like mo, stated ako, pero napalawag ka mo na sa mga kauputan. No? And napamaklog ako sa ito, tali ko na lalo pa, consumer sa kapo, kung malaman pa sa CASURECO. But anyway, at ang patapos naman, as sa dito, kadakol ang nag-aspirar, pag-aspirar o yan yung pautin ka ng tao. Nag-aspirar na mga ginminuti ko, pero kadakol magkanabigo. Sana dahil ka laro sa mga mabibigo, hindi kaso, ano, wala nito. Pero, nakikita sa seryoso purulay, hindi po rin sa pang-female. Sabi ko kanan, siyempre ko kanan, mapayal sila ng class. So sabi yun, ang class kaya,
kung iko kayo na ginis ang lilang ta, kung sa kayo mga, kung ang subject matter na Quran controversy para sa common, para sa interest kanakulang, and the parties are soon yung in practical to bring the important kaso. I-represent kaning kaso tayo ang general public. Abot sa ilang general public, nasakop ng ibang kailang klaso at Chamber of Commerce. And hindi sa second kuya, anong masasabi mo? wait, hindi mo siya kuya, maka-organize man yung legal team. Tanganin man, lang mag-proceed man, kan mga violation na nahihilig man, kaning sa mo yung grupo as against CASURECO. So, gabos yan, class so, hindi man kami inaroon ang gabos sa taga-Canaman, Milaor, itong 10 sakot ng coverage area ng CASURECO sa korte. Kunyan, arin duman, ang sa endo, may criminal charges, sabi mo pagkasubago, may sentimento, nakakairin lang, nag-tripin sa kuryente, gusto ba, alam taon na po sa kuya, pati-iwan po sa kuya, ngayon, legal team naman, man ang itong ayaw na bakit parehas mo sana, makapagpunta sa laro mo sa nagkan, ERC or purely, kung ERC ang pag-urayan, kung ang exclusive jurisdiction, Energy Regulatory Commission dahil magpagdarong sa Regional Trial Court na kung equal body sa Regional Trial Court at ERC hindi ko napapasala. So kung equal body siya, kaya siya pili mag-dictate sa kapwa niya. Kaya baka hindi po sa kapita, dapat naintindihan ka abot sa legal sundida, sisay at mga kamarali o kamarali ng general public. Tapos hindi man sa kuya po. Kuya po yan lang sa kuya, gustong linawon. And sa ropa, lastly, CASURECO, kung may paparasabi nindo, di brotherly advice, ma-expire na sa indong terms 15 days, sa pizza 16, baka sara mo. Ang sabi ni Dio, 15 days. Pag 15 days, pag 14 days, kaya pag Sabado Domingo, kung na-receive nito 28, assuming na 30 days lang ang April, by 30, kas itsanis ko niyan, 12 dias. May tulong ka daw pa mo sa 15 dias. Kung mapayag ka mo 16, ang expensive doon, 3. O yan, advice sa ito, di ba? Kapag-technical ka mo dyan, malipod ka mo. Yan ang reparo ko po. Information para sa tuya, pag-i-direct ko dyan hapon. Thank you very much. Good afternoon. Manunod naman sa classroom, and naman sa legal team. Originally, inisisa ko yan lang, itong legal team, ang magiging concern niya, ito kung paano ma-ensure na maging executory, tulos-tulos, itong papabakan, karibakan, kuryente. Pero pwede man na itong sa classroom kaya na may depende sa kung ano si magiging final decision, pwedeng involving administrative and criminal aspect ito. So pwede man patabahin na lang si legal team mag-online. As to the details, ito naman si MNDC, di ipaabot lang sa chamber. I think mas magayon na magkaramangan na lang kita si chamber, si Power Commission, and then si Metro Naga Development Council. Ang karahan ng Metro Naga Development Council dahil ang representation kay ni si kapupos na mga consumers sa mga banwaan ng kanya-kanyang municipal mayors, di ba? Whereas si Power Commission ng Kalakati, lang. And then si Chamber, Metro Naga Chamber of Commerce, ito cover na kayo. Pero I think dahil man sa kumaya sa iba, pero people would normally look at the mayors that they have elected, especially on these very important issues. So tarapangan nilang
may ipapublicite doon si Legal TV. Kung ikaw ang ibang matarabang ng mga lawyers, ito na po si magiging discussion sa level at chamber, sa level ng Thank you very much. Good afternoon, Grara. Boss, limang po sabi ni Mayor na maninitukan umalis ang ERC. Ako po, ilang direktor kang Naga. Sino? Saro man ako sumilipres. Saro lang po ang sasabihin. Kung mag-abot ng forgive me, kasi may mga legal terms hindi ko kumang. Kung mag-abot na po ang final decision ng ERC. Bilang direktor kang Naga, kung mag-uray ko sa po. Ako po sa usapan. Masunod. Ay nalit sir. Maraming hapon tayo sa mga boss. Director ng City po. Ako po dating empleyado, kaya nahiling ko po ang kalakawang CASURECO. Ganyan po, director na ako, kaya hinihiling ko po ang kalakawang mga member ng students. Kaya, nadaw ko po si mga opinion nito, si settled po mga comments, kaya po nandilista ako sa bawang susulat ako. Makikiulan lang po tayo ako sa inyo na taan po yung oras. Natigit na lang po alam, kasulat ko. Nung mapaluwas po tayo sa muyang tindo, tangali po mapagkadala ni mga. Ako nagkakaroon po sa dili ko ng opinion. Tangali po mabalansi ko kung ano po talaga dapat. Pero ang papanindugan po ito, ang karahayan po interest of the cooperative interest of the member persons. Thank you. Sa gabos po na nagkarapot, dahil ko na para sa roon, maray na hapon. Sa oras po ini, Metro Naga Power Sector Stakeholder Meeting is now adjourned. Salamat.